I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up my phone last night. Yada na, luto na hiya, ready na to kaon. What's up mga kawaray, tara pa nga ungkit. Hiya di, nakaluto na akin. Hotdog gisado with ketchup, asyain ang akong pangalas 12, kami ni Kuya Nunoy. Kaso waray pa hiya didi kaya to hiya takbog to. Tapos, yaw nak napalit nga kuruko, nakapalit ta kanina upatin hiya, kaso ginhatag ko ang duha ka Nunoy. Asya na nakbadishan hotdog, kay marasa man hiya. Partner, tapos tubig la, okay na it marasa na. May luto ganda mo tambaho, kaso waray nakpagkuambaha, waray nakpagkaunhin luto, ininala mo na. Kay gitatabahin nak para naktabaktin. Asya na lang ka ako naisipan nga lutoon kay madali lahiya, kay gisa-gisa ko lahiya, tapos ang hotdog, and then pagluto na okay na, ibubutang ko na liwat ang